mga unata. What's up mga Bisaya? Today nakapalit taong kuratsa. Kailan mo kuratsa? Cockroach. Dili na siya sayaw ha. Pakita ang inyong mga kuratsa. Okay. Mura siya. Hala naputol ang kamot. Ayaw putla kay sayang. Mura siya gokok. Mura siya cockroach ba? And ang masarap na luto dito ay Kuratsa in butter with salted egg sauce. Unsa pa inyong gihulat? Tara, mga unata! Magluto na ta! Let's do this guys! First step, i-steam muna natin yung ating kuratsa gamit ang Sprite. So, ihilera lang natin to. Very good. Ihalo ang Sprite. Ayot na ha. Lagyan ng konting asin. Huwag asin. Ipag-iing ng takabutang taklob, dalang taklob kay. And then we will cover this 5 minutes lang. Ma-steam lang siya, maluto lang yung meat ng konti. And then as we do that, as we wait for that, we will prepare the ingredients for our sauce. Alright, let's prepare our spices para sa ating sauce. So first, we will prepare dalawang bulb ng garlic. Onions. Ginger, tag 6 pesos sa Tanggamaya. Tomatoes. Apila ang liso para di mo makuha ang sauce. Sa mga gusto mag-sponsor ang kutsilyo diha. Next is oregano. Fresh oregano. Sibuyas dahon. Bell pepper. Planting. Next time. Next year. Next, lemoncito. Ganit na. So guys, ito na lahat ang mga spices na gamit. Okay. Spices. Yabu. Alright, after 5 minutes guys, ayan na ang resulta ng ating kuratsa. We will just let that cool down. Hihiwain natin yan after para manuot yung lasa. Guys, i-prepare natin ang ating salted egg at imamash lang natin ito. Ipanitan na siya dyan, hindi na siya itlog na kuhan. Panitan na siya, panitan. Abtik mga Bisaya. Just to distinguish that it is not a normal egg, it's a salted egg. Guys, imamash natin yung egg. Prepare natin yung ating kuratsa. Hihiwain natin to into half so that yung lasa ng laman ma-absorb ng laman yung sauce na gagawin natin. Okay? So, dami ako eh. Ano natin ang biglaan na ayaw tanggalang bakba. Spices. Dan, nangihi. Amat ni mamay. Yeah. Look at that. Ang init. Lulutuin na natin yung ating sauce. So the first thing we do is ilalagay yung ating butter. Dalawang malalaking bloke ng butter ang ihalo natin para masarap. Alright. Ito po isa. Ang bango ng butter. As we melt the butter, ilalagay na natin yung ating garlic. Ito yung ating spices. So garlic yung una nating ilalagay para bumango ng lalo. Then let's add in our onions. And then yung ating ginger. Let's add in our tomatoes.
And then let's add in our oregano leaves. Then pigaan natin ang ating lemon. Lagyan natin ang cayenne powder. Para mapula. Cinnamon. And then rosemary. Konting rosemary lang. Lalagyan natin ng UFC tamis anghang para mas mapula pa yung ating sauce. Ay. Para creamy, lalagyan natin ng gata. Konting asin, pampalasa. And then peppercorn. And then lastly, ihahalo na natin yung... May nahulog na dahon. Lastly, ihahalo na natin yung ating salted egg. So, ganyan kalapot yung ating sauce na ginawa, guys. And I think we're ready to mix in our kuratsa. Add in our kuratsa. Big one first. Barko. Taklog ba? We'll just mix it up para maabot ng sauce yung lahat. Ang laki. Gayas taklog oy. Alright, ready na ito guys. Sprinkle lang natin. Garnish na lang tayo ng ating onions, bell pepper. 3 more minutes, ready na to, and mangaon na ta. What's up, mga bisaya? Happy Sunday, everyone. Alas 9 na and it's time for breakfast. So today we have prepared what we call as Cockroach. Saan siya? Cockroach? No. It's Kuratsa. kuratsa in butter with salted egg. So, unsa pa yung gihulat? Tara, magkaon na ta. Mangaon na ta. So let's start with a prayer. Biggie will do the honors again. Bless us, O Lord, for this day give us our bodies from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Alright, mga ano guys, let's do this. Me first. Rinig. Sa isa lang ha. Sa isa lang. Ako ang dako. Pinakadako na. Ako Madako. Shit, tapos pinakadako. Eh, mama, pinak- Ka. Ang dako. Hati ka, Dad. Hati tang banana. Alright. Ano siya? Mana man sa isang kaon. Sige. Ano lang sister? Okay, mga onda. Ikaw kay crab ya? Isa na. Sauce. Tubig. Kalapas. Uy, nakakuhag ikog si Joy Joy. Kamot na. Panagsara ni siya kaunon guys ha, kaya medyo delikado sa atuang health. Grabe cholesterol ni nga pagkaon. And every once in a while, pwede. Kay. Don't forget to Subscribe. Kayo. Ako lang kuha. Exercise di ako, proper exercise. Tubig. First time nakakaon na ni. Dili. Makakaon naman ta. Crab. Crab good. Makakaon naman ta crab. 700 subscribers. Di man na, crab good. Ayun, di. Ano lang, ginahan na. Part ko. Bo, buwak na mo eh.
sauce. Pero sa bawo. Ang salted egg guys na style gikopya na to kang harabas. Galuto siya ni na salted egg dami daw kayo eh. Dami jud tuod. Subscribe. Kailangan siya kay Harabas. Idol na ko si Harabas eh. Harabas, if you're watching, tabangi pod me. Sarapay. Dad. Mas namin niya sa crab kay daghang ulit. Dad. Diba, nagkaunang kong crab ganyan sa kuan. Pangit. Sundot ko sa crab, dad, no? Babae man na crab akong ganahan. Babae ang crab. Oh. Okay, babae man ka. How would you know? How would you know if a crab is female or not? Ano sa ilalim niya? Ano o, diri o. Sa tiya, no? Basta V-shape. Ito. Malaki. Dad. Diyan lang na ba? Basta usage. Kunya na, magkakot ako. Basta U-shape babae. So what? It's yummy. Cheating ka, cheating. Pumpkin eater. Kauning lang. Okra. Si Brownie. Si Brownie. Hi Brownie. Kaya ka ni Brownie kay? Puro siya oh. Dapat ko nahurot na crab ba? Ha? Dalabrinis na. Umipon! Butang sa YouTube. Wait nga, pani po na ko agad. Mana yung pabas ng kuban sa bata? Ang baba na kuya. Kasi kakakaon. Uy! Salamat! Di lagi mga abridad. Abri, hay! May pasi ka kay di abri ni mo iya ha. Hindi, kailangan lang kita na. Saan kita? Ano sa bahay? Share man ni daddy o kanon ma. Wala niyo pa kuya. Grown ups ready. Okay. Nasawayan kang bags. Naga siya kontra kay nga isa ka kuan dito vlogger. Okay. Kuan kay kinanan. I-shout out si Bugs. Shout out kay kuan. Ida ito ma. Shout out dad. I-shout out si Bugs. Giikan sa Harabas. Ay, pang shout out ito Kayla. Shout out kay Ain. Get well soon part. Soda. Shout out kay Kinsa pa? Munton. Shout out kay Munton. Shout out kay Bugs. Happy birthday Bugs. Birthday niya. Birthday niya ma? Shout out kay Mimi. Shout out kay Mimi Bernard. and Bernard. Ay palabig kaon Brad. Ano yan kang Bernard ba? Ang mo na Brad. Isa pa. Shout out sa mga classmate ni musika. Pangalan natong iro ninyo sa eskwela. Si Matuginas. Shout out kay Kinsa kay. Kinsa Shout out. pangalan. Maria Labo. Kinsa pangalan kayo Jay, ba? ay kay kuan. Mayang. Shout out. Shout out kay Mayang. I-shout out yung mga Shout out Mayang. Ate Jen. Shout out ba? Annabelle. Shout out Yun siya. kang Annabelle.
Shout out mo sa anak mo ginamukbang mo sa ka. Dad, awag ko, Dad. Sausaw ni mo na. Sausaw ni mo na diha. Ano ba? This is how you eat it. Ano? Sausaw. And then supsupon. Alam mo, sa guys, anong makabuling ito na... Shout out kay Mayang! Shout out kay Annabel. Ay, naman na. Shout out sa akong mga kauban sa VXI. Daghang salamat for subscribing. Kay Jehel. Kay Cyrus. Mga supervisor diha nga banggiitan. Maawa ko, ma. Padayon nung ta. JM. Lupad ko. May lovely pan. Ha? Kay Mimi o kay Lovely. Suki na mo sa garden soil. Shout out sa inyo ha diha. Kumusta ang panagat? Shout out sa mga nagsigig inquire sa YouTube kung pwede ba daw sila makapalit ng garden soil pero taga Luzon, taga Pampanga, taga Cavite. Shout out sa Virus. Shout out sa mga taga Mating. Bunag tubig. Mga Bunag tubig. Please. iso diha ug mga Yeah. Ang walingit na kay kaya. Mig. Ang tubig, be. Ayaw. shout out sa taga Davao. Ito, ha? Mga taga Cebu. Naabot tayo mga viewers sa Cebu. Si Nemar, si pa kasi ang asawa? Lisa, yung anak, si Job, JF. si Juan Francisco, nga hapit na mahimong attorney. Shout out sa Imuhadong. Ma, mga tutag panabo Shout out kay Tita Joy. Ma. Shout out kay Clark. Kay Tita Joy. Clark nga taga Iligan, pre. May buntag sa mga diya. Asang Ashley dito. Kay Tita Joy di ay. Sanay na tag-airplane. Atun daga usamis. Aha. Mga taga Osamis diya, Bisaya po na sila diya. Kay Baliya. May buntag sa inyo mga tanan. Ma. Sarapay! Dami ay. Ay, dagang salamat for watching guys. Salamat sa mga nagtanaw. Patuloy na mag-like and mag-subscribe. If you like the video, comment ka rin and i-share mo if gusto mo. We really appreciate your time watching the video with us. We love you all. Keep safe everyone. Happy Sunday. Bye-bye for now. Okay, bye-bye. Dad na ba tayo? Bye-bye. Bye-bye pa. Bye-bye. Bye, Mig. Bye-bye. Shout out sa mga taga-laing bansa. Bye-bye. Shout out ni Jisoo.